Narito ang mga tampok na balita dito sa Pampanga. Magulang bagay ng laboratory test kasi aliwa mo itang creatinine. All din kang laboratory test da. Higit 500 kabalayan na mataas ang creatinine. Personal na inasikaso ni Governor Nanay Pineda, alamin paraan para ito'y maiwasan. Sobrang thankful po kami. Blessing na blessing po sa amin yun, sir. Kasi po, kung kami lang, hindi po namin alam paano kami mag-uumpisa. Sa nangyari, sir? Sa gitna ng abo at luha, pag-asa'y hatid sa mga nasunugan sa bebe anak. Parang gumuho na yung buhay ko. Wala. Napablaan ko na ako. Parang hindi ko matanggap. Alamin ang kwento ng isang Lubenyo na naligtas ang buhay dahil sa dialysis center sa bayan ng Lubao. Nanay ko, dakal salamat. Sana po kumaba pang imbeyo. Nakalawa po sa kining Pampanga. Halos 5 milyong piso ang naipamahaging tulong pinansyal para sa mga Kapampangan. Kilalanin ang mga bagong halal na opisyal ng Lady Local Legislators League 2026. At Hearts and Arts Month, silipin sa Clark. Lahat yan, tunghayan sa Balita Pampanga. Maya Payaldo, Pampanga. Magandang araw, Pilipinas. Ito ang Balita Pampanga. Naghahatid sa inyo ng mga napapanahong impormasyon at maiinit na balita. Balita Pampanga. Sa detalye ng ating mga balita, higit 500 na kabalen na may mataas ang creatinine ang personal na inasikaso ni Governor Lilian Nanay Pineda. Paano nga ba maiwasan ang pagtaas ng creatinine? Alamin sa report. Buong umagang personal na inasikaso ni Governor Lilian Nanay Pineda noong nakaraang Biyernes ang 569 na kabalen mula sa Segunda Distrito na may mataas na antas ng creatinine, isang senyales ng posibleng problema sa bato. Tingaliwa, abi maintain date ang 3.5, 2.9, pero ating mita sa 7.5, dapat mag-dialysis na labisa, mag-reject la. Sabi ko, anytime matela kasi 7.5 talagang alani ay na pwedeng panulo. Pero tatakot lela ka na visas. Pero ito pipilitan ko lang, kukumbensyan ko lang. Pero maragulyang bagay ning ining kaya katamong pagkuwang creatinine, pag laboratory test ka rin, yung patient ka rin kasi linumo nung midagdagan no naman yung dialysis, 500 plus nung mo alagaan. Ang creatinine ay isang waste product o basurang sangkap na nabubuo sa katawan. Kapag ginamit ng ating mga kalamnan ang enerhiya, ito ay dinadala ng dugo papunta sa kidneys kung saan sinasala at inilalabas sa ihi. Saan nga ba ito nanggagaling? Gumagamit ang muscles ng creatine para sa lakas at enerhiya. Kapag nagamit ito, nagiging creatinine. Ang creatinine ay sinasala ng kidneys at inilalabas sa ihi. Ayon kay Dr. Fiel Roque, kapag mataas ang creatinine level, maaring indikasyon nito na humihina ang kidney function, dehydrated ang pasyente o may umiiral ng sakit sa bato. Kapag hindi naagapan, maari itong humantong sa tuluyang pagkasira ng bato at pagdadialysis. Huwag po natin nang patagalin. Pumunta na ho, usually po kapag barado na, pupunta na ho tayo sa mga urologist para ho matanggal na ho yung bara at hindi na ho maging permanent yung damage sa bato. Kung hindi maalis yung bato sa bato? Kung hindi po natanggal yung bato sa bato, pinabayaan po natin na okay lang, 400, 300, 600 yung creatinine. Baka maging permanent na po, dialysis na. Kapag ho, pero once maalis ang bato? Kapag once maalis yung bato at maaga pa na nagawan ho ng paraan, malaki ho yung tsansa na pinatanggal yung
Pag natanggal ho yung barado, bababa din yung creatinine. Isa sa mga pasyenteng tinulungan ay ang 63 anyos na si Aling Merdina mula Porac, Pampanga. Batay sa kanyang laboratory results, umabot sa 6.8 ang kanyang creatinine level, malayong mas mataas sa normal na antas na 1.5 para sa kanyang edad. Dahil dito, kinakailangan niya ng agarang medikal na atensyon. Kasi po sabihan na pong doktor sa ang gatat joint ang bato, bumaba yung creatinine. Ngayon magbaba yung creatinine. Sabihan na po itang doktor, kailangan ko mag-dialysis. Wali ngayon kung magpubisa ng dialysis. Mangiyak-ngiyak niyang ibinahagi na hindi na kinaya ng kanyang mga iniinom na gamot ang kanyang kondisyon. Sa loob ng 5 taon, tiniis niya ang sakit na dulot ng kanyang karamdaman sa bato. Ngunit tila may sagot ang kanyang mga panalangin. Sa tulong ni Governor Nanay, sasagutin ng Kapitolyo ang kanyang kinakailangang operasyon at gamutan. Iya po anong bala kayong gastos. Nang pinandawan mo ng gamot. Happy po kami nga pag-aga. Kasi, Kita mo sinabi ng sa panak. alang kuskus malungos. Alay po, ala po. Kaya sabi na may balik kang Monday. Padala na po itong requirements Monday. So, mudako niya kanya, ma'am. Ali po, may bigla ko mo po. Atin to, nakuyeng kahit. Agad-agad niya, ma'am. Ito ang layunin ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program na maagapan ang mga malulubhang karamdaman. Edabalo. So maragol yung bagay ng laboratory test kasi aliwa mo itang creatinine. All din kang laboratory test da. Inis tao kasi kailangan, sabi ko pin, umpisang ko niya naman ining mission, ita laboratory test. Kasi yung tao, alay daramdaman. Pero bad lang ang din karelang laboratory test. Katang minsan, may atake na lang. Katang minsan, mag-dialysis na lang. Makalunos lang. Sa programang ito, napipigilan ang pagkakasakit at natutulungan ng mas marami pang Kapampangan na mamuhay ng malusog, masigla at may maayos na pangangatawan. Sa gitna naman ng abo at luha, pag-asa ang hatid ng Kapitolyo para sa mga nasunugan sa Barangay Bebe Anak sa bayan ng Masantol. Pasado alas 8 ng umaga noong ika-9 ng Pebrero, napalabas ang mga Masantoleño sa daan dahil sa maitim na usok. Napalilibutan man ang katubigan ng lugar, mabilis ang pangyayari. At kabilang si Rosario sa 9 na pamilyang nakaligtas mula sa panganib ng sunog sa kanilang tahanan. Seconds lang po, sir. Sunog lahat. So, sobrang bilis kasi po malakas ang hangin. Pero nakatakas naman. Opo, nakalabas naman po lahat ng mga tao. Kaya lang, sir, taranta talaga. Walang naisalba kahit ano po. Dahil gawa sa light materials ang bahay ni na Rosario, nang balikan namin ang bahay niya, abo na lang ang dinatnan namin. Wala siyang naisalbang ari-arian. Buti na lang at ligtas sila ngayon. Pero hindi biro ang sinapit ni na Rosario. Sa isang iglap, nawala ang lahat. Tinupok ng apoy ang mga kabahayan dito sa Bebe Anak. At ang mga residente, trauma, takot ang nararamdaman dahil sa naganap na sunog. Malaki man ang pinsalang iniwan ng sunog, daman ni na Rosario at ng kanyang mga kapitbahay ang init ng malasakit mula sa pamahalaan at sa komunidad. Ang 9 na pamilyang naapektuhan ng insidente, mga tahanang tinupok ng apoy, hindi kailanman natupok ang kanilang pag-asa. Sa ngalan ni na Governor Lilian Nanay Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda, personal na naghatid ng tulong si 4th District Board Member Kay Nagit. Yung pong pagsiservisyo at pagpapaabot ng tulong basta nanggagaling sa puso at nararamdaman po ng bawat isang pamilyang Kapampangan. Nandito po kami lagi para po sa inyo. Ipinagkaloob sa mga apektadong pamilya ang 25 kilos na bigas, hygiene kits, sleeping kits, cooking tools at mga food packs mula sa DSWD. Ang pagtutulungan ng barangay, MSW, PSWDO at pamahalang lokal at panlalawigan ay patunay na ang tunay na serbisyo ay nagmumula sa malasakit. Sa bawat pamilyang Kapampangan na nawala, may mga kamay
na agad nakaabot at pusong handang dumamay at tumulong. Sobrang thankful po kami. Blessing na blessing po sa amin yun, sir. Kasi po, kung kami lang, hindi po namin alam paano kami mag-uumpisa sa nangyari, sir. Sa totoo lang po. Kaya po, lahat ng natulong at gustong tumulong pa po, kasi may naririnig pa po ako na gustong magbigay ng damit. Kaya po, lahat ng mga kasama ko po dyan sa evacuation, tuwan-tuwa kahit po papano. Marami palang mga mababait na tao. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton. Ito naman alamin ang kwento ng isang Lubawenyo na nailigtas ang buhay sa tulong ng dialysis center ng Bayan ng Lubao. 5 oras para mabuhay. Yan ang taning na ibinigay ng mga doktor kay Mang Edwin Galang matapos siyang isugod sa ospital noong 2023. Bigla raw umabot sa 2,000 ang kanyang creatinine at bumagsak sa 36 ang kanyang blood count dulot ng pangmatagalan na pag-inom ng painkillers para sa kanyang rayuma at gout. Ang dating simpleng panalakit ng kasukasuan, sa isang iglap, nauwi sa laban para sa buhay. Parang gumuho na yung buhay ko, wala. Napablang ko na ako, parang hindi ko matanggap. Dahil alam ko po yung sitwasyon ng nagdadialysis eh. Sabi po, kailangan na pong i-dialysis dahil matas na matas po na yung CREA. Kailangan na po, pag hindi po nagpa-dialysis, sabi ko pa nga, pag di pa po ako nagpa-dialysis, 5 oras na lang po yung 5 oras na lang, ay mamamatay na daw ako. Mahirap po dahil po iniisip ko yung pamilya ko, yun ang iniisip ko nung una, yung pamilya ko. Hindi ko na po masusuportahan ng tulad ng dati. Dahil sa kanyang kondisyon, agad siyang isinailalim sa emergency dialysis. Sa gitna ng pangamba, may pag-asang sumalubong. Ang dialysis center sa Bayan ng Lubao. Tila milagro. Dahil ang dating 5 oras na tanig sa kanya, nadugtungan pa ngayon ng 2 taong buhay sa tulong ng center. Baka wala na po ako, sabi ko sa asawa ko. Baka wala na po ako ngayon. Kung may bayad lang. Malaki po dahil nung una po, nalibre na po lahat. Libre na ang gamot. Ito po yung dialysis. Malaking tulong. Diya kahit po yung pag-laboratory. Ayan, naihingi po namin dito. Po ma'am, malaking tulong po sa amin ng dialysis. December 2023 nang buksan ng Lubao Dialysis Center. Mayroon itong 5 DOH accredited machines na nagsisilbi sa 20 regular patients ng LGU sa shifting schedule na 6 a.m. hanggang 11 a.m. at 11 a.m. hanggang 4 p.m. Ang dialysis center ay isang konkretong sagot sa panawagan ng mga pasyenteng nangangailangan ng tuloy-tuloy na gamutan. Halos libre na lahat yung mga gamit na kailangan ng pasyente, mga gamot na kailangan ng pasyente, laboratorio, o kaya mga diagnostics na kailangan ng pasyente. So, yun po, binibigay lahat ng PhilHealth. At the same time, yung pong LGU, pino-provide pa rin po natin sa kanila yung mga maintenance medications nila. May tulong pa rin po kapag merong hospitalization, yung ganon. And then, yung mga present po kasi dito na meron tayo, nakasama po ang dialysis center, is may x-ray tayo tsaka laboratory. At hindi lamang dialysis ang maaasahan sa munisipyo. Kompleto rin ito sa iba't ibang laboratory tests, diagnostics at mga gamot. At ang pinakamahalaga, wala kang ilalabas na pera. Sa ilalim ng no cash out policy ng LGU, katuwang ang PhilHealth, libre ang serbisyong ito para sa mga kwalipikadong pasyente. So, nung pinlan niya ito, talagang ang goal niya, dahil nakikita nilang dumarami ang mga dialysis patients natin, gusto niya magkaroon ng facility na libre lahat para sa mga indigent patient natin. Kasi
Ang iba, humihingi sila ng tulong para sa dialysis nila dahil initially, 'di ba, hindi lahat covered ng PhilHealth. So, yun yung nabuos na plano ni Mayora na magkaroon ng facility ganito para maisalba o mapahaba ang buhay ng mga dialysis patient natin, lalo na yung mga indigent. Sa kasalukuyan, plano ng LGU na palawakin pa at doblehin ang kapasidad ng dialysis center upang mas marami pang Lubuwenyo ang mabigyan ng pagkakataong mabuhay, makabangon at makapiling ang kanilang mga pamilya. Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao. Aabot naman sa halos 5 milyong piso ang naiabot na tulong ng Kapitolyo sa mga kababayan na nangangailangan nitong Lunes. Mahigit 5 milyong piso ang naipamahagi ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga bilang tulong pinansyal sa mga Kapampangan na nangangailangan ng suportang medikal at burial assistance. Isa sa mga tumanggap ay sa Kapitan Ricardo Cabrera Jr. ng Barangay Santo Tomas sa bayan ng Sasmuan para sa kanyang therapy. Na-stroke si Cap Ricardo noong taong 2024 at sa kabila ng kanyang naranasan, patuloy pa din ang pagsaserbisyo niya sa kanyang mga kabarangay. Ang maragulya mo, 25 session nyo. Kahit 100 per session ko eh. Makalakad na ako, bagya-bagya pa mo. Kaya person eh. Pati therapy ko. O yan po, adinana kayong nanay na yung governor, 25 session na. Kayong 3 times a week yung Rosario Hospital. Wow. Kaya lubos ang pasasalamat niya dahil sinagot ng Kapitolyo ang 25 sessions na therapy. Kasama niya ang nasa 110 pa ng mga kabalen ang nabigyan ng medical assistance na nagkakahalaga ng 4.6 million pesos. Habang nasa 98 naman ang mga tumanggap ng burial assistance na umabot sa 533,000 pesos. Kaya sa kabuuan, lumagpas sa 5 milyong piso ang kabuang halagang naigawad para sa kapakanan ng mga nangangailangan, na kung saan personal na pinamahagi ni Governor Lilia Nanay Pineda ang mga tseke. Sa kanyang mensahe, muli niyang binigyan diin ang kahalagahan ng pangangalaga sa kalusugan at maagap na pagpapatingin sa doktor. Ako po ngayon, anyaman governor po, yung last vice governor po, alam ko po kagawan, nung po, magpalawe, kareta ka pinukol-bukol. Pero ngayon po, tandaan nyo, dahil nga po pera ng Kapitolyo na kanya po kayo gawang-agan, talagang todo ko lang, ipiyay ko lang para kayo gawang-agan. Patuloy na hinihikayat ni Gov. Nanay ang mga Kapampangan na magpa-laboratory test at regular na magpa-check up dahil mas mabuti ang may preventive measures dahil mas madaling gamutin ang sakit kung ito ay matuklasan ng maaga pa lang. Pangalan ng tama kong iwasan ng dialysis. Laboratory test po ito. Nag-umpisa na ako ng medical mission. Ang kanina po, ang ilukwat po mula ng natulog. Ang kanina po kay tao, baluga, nung namin sakit. Bakit? Ating mga dialysis. Bakit ating cancer? Diba? So, patunay ito na patuloy ang malasakit at agarang pagtugon ng pamahalaang panlalawigan para sa mas malusog at mas maayos na pamumuhay ng bawat Kapampangan. maragul kayo. Kung pa salamat kang Governor Nanay Pineda na nakimbingin ng sahog ka na ako. Nanay ko, nakalpunda ka lang salamat. Sana po, kumaba pang imbeyo. Nakalawa po sa kining Pampanga. Para sa Balita Pampanga, Patricia Cabungkal. At heto naman, kilalanin ang mga bagong halal na opisyal ng Lady Local Legislators League 2026. Pinatunayan ng kababaihan ang kanilang mahalagang papel sa pamahalaan sa ginanap na panunumpa ng bagong halal na opisyal ng Lady Local Legislators League o 4L noong February 16, 2026 sa sangguniang palalawigan ng Capitol, Pampanga. Dumalo ang mga kinatawan mula sa bawat distrito, tanda ng pagkakaisa at suporta sa pamunuan ng lalawigan sa pangunguna ni Governor Lilia Nanay Pineda. Iisa ang layunin ng samahan,
itaguyod ang kaunlaran ng Pampanga at palakasin ang advokasya para sa kababaihan na may pantay na karapatan at boses sa pamamahala. Ayon kay Pangulong Claire D. Lim, maglulunsad ang 4L ng mga programang tutugon sa mga isyong kinakaharap ng kababaihan at magtataguyod ng kanilang kapakanan. Suportado ang okasyon ng pamahalang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Nanay Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda, kasama ang kinatawan ng Department of Interior and Local Government. Babae ka, babae ako, at hindi babae lang ako. Para sa Balita Pampanga, Ivy Christine. At kahit tapos na ang Valentine's Day, Heart and Art Month silipin sa Clark. Mas magiging makulay at makabuluhan ang pagdiriwang ng Valentine's season sa Clark matapos ilunsad ang Heart and Art Month, isang buwang festival na magtatampok ng sining, masarap na pagkain at mga karanasang pwedeng i-enjoy ng mag-couple, pamilya, magkakaibigan at maging solo visitors. Mula February 13 hanggang March 7, inaasahang mapupuno ng saya at creativity ang iba't ibang bahagi ng Clark sa sunod-sunod na aktibidad na tiyak na magpapainit sa diwa ng pag-ibig at komunidad. Isa sa mga tampok ang Bazaar on the Green sa Icarino Street, kung saan pwedeng mag-food trip sa hanay ng food trucks at local vendors. Bukas ito tuwing piling petsa mula 4 p.m. hanggang 12 midnight sa unang weekend at 4 p.m. hanggang 10 p.m. sa mga susunod na araw. Perpektong tambayan para sa evening dates at barkada hangouts. Samantala, para sa mga mahilig sa sining at kakaibang regalo, bukas ang Art Market, Valentine's Editions sa RC Santos Street. Tampok dito ang iba't ibang handcrafted items, artworks at espesyal na likha ng mga local artists kabilang si Dennis Sun. Meron ding art exhibits, art talks at workshops gaya ng Couples Art Workshop na nagbibigay ng mas personal at interactive na karanasan sa mga bisita. Hindi rin dapat palampasin ang Love in Every Form installation, isang Instagram-worthy attraction na perpekto para sa mga photos at paglikha ng espesyal na alaala kasama ang mga mahal sa buhay. Food trip man, romantic date, barkada bonding o simpleng me time, sa ilalim ng open skies, may espasyo para sa lahat sa Clark. Pinapayuhan din ang mga bibisita na magdala ng picnic essentials para mas ma-enjoy ang relaxing outdoor vibes ng lugar. Paalala sa mga dadalo, sundin ang one-way traffic scheme, magpark lamang sa mga tamang lugar, bantayan ang personal na gamit. Dahil sa Clark ngayong Heart and Art Month, siguradong bawat pagbisita ay may halong pag-ibig, sining at saya. Manatiling nakantabay sa Facebook page ng Pampanga PIO para sa ibang impormasyon at balita dito sa Pampanga. Napapanahong impormasyon, balansing mga balita, tunay na mga pangyayaring inyong natunghayan dito sa Balita Pampanga. Ako po si Grace Sirutao, Pampanga. Kaluguranda ka.